pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Kumbaga tayo pala yung susi. Oo, susi tayo. Kanina pa siya nag-aantay, sabi ko 11:15. Ano na natin, on air na natin siya. Sa radyo, nakabukas siya kasi ng radyo eh. Hindi daw siya makabengbang pa, hanggat di daw siya shout out. Pero, bakit natin, nilalaglag natin siya online? Hindi naman nakikinig on air yung ano niyan. Hindi na, ito na. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Puluhan. It's already 11:59 p.m. At kasama nyo po ang ating nag-iisang Basta Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin ang titindig sa inyong pinaglalaban sa buhay, DJ Titangelo. And we welcome you all sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto na mainit, nakakapanabik at nakakakiliting rated SPG Top Secret. Pero bago natin i-welcome ang ating SPG Top Secret caller or sharer ngayong gabing ito, batiin muna natin ang ating kabisyo na mahilig kumambyo. Kasi lagi itong nagmamaneho. Yes. Binabati na muna po namin ang kabiyak ng kapitan namin na si Junior Medalya, ang nag-iisang mahal niyang walang iba kundi si Ara Baranda ng Project 4. Wow, mahal na mahal ni Mr. Ermi. Etong Yes. si Miss Ara. Ibang level po ha, para ipabati ka sa amin on air. On air? Magkano yung on air sa atin? Di ba pag 30-seconder, Mahal. thousands yun, di ba? Yes. Pero talagang sabi niya, batiin nyo tong babaeng to dahil kung hindi nyo babatiin to, Hindi ako makakabengbang. yung ba talaga yung sinabi? Oo, yun yung sinabi May niya. screenshot ka, no? Meron. Ay, nako. Anyway, partner, hindi na natin papatagalin pa. Nasa kabilang linya na natin ang ating top secret caller. Kilalanin na po natin siya. Hello, good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Tawagin nyo na lang po akong Jay. Jay. Ilang taon ka na, Jay? 34 po. 34. Sang lupalop ka naman galing, Jay? Sa malamig na lugar. Sa malamig na Na lugar. Okay. Iniisip ko kung sa south to or north. Kung north kasi, Baguio. Kung south, ayan, Tagaytay. Kayo na pong bahala kung saan yung malamig sa inyo. O si fridge. Freezer. Okay, sige, di na kami magpapaligoy-ligoy-ligoy pa dito, ha? J34 from the malamig na lugar. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Pagka-uwi ko kasi, parang nag-iba yung form nung bed namin nung partner ko. Tapos, nung time na matutulog na kami, nakalimutan niyang i-lock yung phone niya. Usually kasi, hindi ko alam yung password ng phone niya eh. Tapos, nung time na matutulog na kami, nakalimutan niyang i-lock. So, ako, pinakailaman ko. Tapos yun, after, kaya pala naiba yung form ng bed. Kasi may pinahiga siyang iba. So, may sinubo siyang ibang Chicken Joy. So meaning, may in-invite na manok
etong girlfriend mo doon sa kwarto ninyo? Pinahiga doon sa kama ninyo? Tama ba ako ng pagkakaintindi? Yes po. Ang pagkakamali niya doon, video niya, 3 video yun eh. So yung video na sa akin din. So nakuha ko yung video. Pwede niyang i-deny kung hindi nakita yung mukha niya, pero kitang-kita yung mukha niya habang kumakain ng Chicken Joy. Kin, anong naramdaman mo nung nakita mo yung mga videos? Nandun yung girlfriend mo. Galit, at the same time, sumugwala. Tapos, pero parang natawa na lang ako kasi, bakit yung sa amin, hindi niya binivideo, pero yung sa iba, na video niya, then may date pa talaga. Pwede mo bang i-describe sa amin yung itsura nung lalaking kasama niya doon sa mismong video? Anong itsura nung Chicken Joy? Anong itsura nung manok? Ano ba to? May pato ba to? I mean, may itsurang pato ba to? Ano? Chubby kasi yung guy, tapos parang nakahiga yung partner ko. Tapos nakaibabaw yung manok. Tapos mataba yung manok, ay mataba yung Chicken Joy niya. Mas mataba ng konti sa akin. Ganun. Dinaig ka pala ng Chicken Joy ng ano niya eh. Di baka naturukan ng nutritions, 'di ba? Nutrition. Merong dun vitamins para para tumaba. So wait lang. So kung ikukumpara natin, sino yung mas lamang? Ikaw o siya? Lamang ako kasi after namin nag-break, kinabol ako eh. Kaya siguro mas juicy yung Chicken Joy ko. Juicy. Juicy. Talaga? Sige nga, magbigay ka ng pagpapatunay. Eksena ng pagpapatunay na talagang juicy yung iyo. Paano ba? Paano ba i-describe yun? Siya eh. Basta juicy. Bakit? Nung kinain ba niya, madami siyang nilaway, ganon? Anong? Napasabi ba siya na, wow, yummy, may ganon ba? Kasi nung pinapanood ko yung video, Oo. yung video nila, parang natural lang na kain, parang gano'n. Pero pag sa akin kasi, pagdating kasi sa akin, mukbang talaga. Mukbang! Dami. Di ba nalaspag? Di ba nalamog? Ganon? Pero dun sa mga videos na napanood mo, sabi mo kanina, di ba, nasaktan ka, nagalit ka, pero natawa ka rin at the same time. Kasi alam mo, mas lamang ka, di ba? Pero dun sa videos na yun, nakailan sila dun? Ilang rounds yun? Mhm. Yung sa 3 video na yun, at paiba-iba yung position is, isang round. Ay, isa lang. Yes po. Ba't kayong dalawa nung ex-girlfriend mo nakakailan? 7. 7? Ilang araw yan o ilang oras yan? Ano po? Ilang araw o ilang oras ginagawa yung 7 na yon? Actually, mag-start yun ng 9 p.m. hanggang madaling araw, ganun. So, ano yung madaling araw na yun? Bigyan mo kami ng concrete na oras. Kasi, nag-figure out kami kung talagang doable to o hindi. Oo, 7. Kasi minsan po, pag kunyari, natapos namin yung isang round, mag-good night na kami sa isa't isa. Pero hindi kami makatulog. So, nangangapa pa siya. So, parang gusto pa talaga. Ganun. Good night, tapos may kumakap-kap sa'yo na. Tapos di talaga matatapos yon. Yung nakailang good night ka na, tapos nagkakapkapan pa, diba? Hirap yun, no? Totoo. So talagang patuloy na nangyayari yon. Halos wala nang maisuka yung Chicken Joy.
Wala na siyang maisuka. Pero pinipilit niya, ganun. Lumalaban. Malaban. Pero partner, tanungin muna natin, ano bang itsura nito ni Caller, ni Jay? Oo nga, sino bang kabuka mong artista? Bigyan mo Meron kami ba? ng imahe sa utak namin sa mga nakatutok ngayon sa radyo. Jay Durias na maputi. Teka lang. Ayoko. Jay Durias. Para nabahiran tuloy yung pagkatao ni Jay Oo. Durias sa akin tuloy na kumakanta siya na parang ay Masyadong marinig yung kasi. Parang nagfi-feedback. Phone lang po yung gamit ko. Oo. Jay Durias, yung kumanta ng kahit kailan. Yun ba yun? Yun ba yun? sila yun sa South Border, yung original Yes po. na mga singers ng South Border. Oo. 'Di ba? Yan po. Ikaw Jay Dura, gano'n. Jay Durias. Dinuduruan mo ba muna? Ganun. Ay, nako, Jay. So, yun yung kamukha mo. Si girlfriend, si ex-girlfriend, anong itsura? Parang Maha Salvador. Blanca. Maha Blanca. Salvador. May tsura. Ganda si itsura. Maha eh. Oo naman. Konti lang. Lamang lang po ng mga 3 paligo. Ganun. Tapos sumasayaw din sa'yo? Sometimes. Sometimes! Pag Sometimes. medyo lumalalim na yung gabi. Uy, Oh, nagiging to? ibang level, no? So, saan ka talaga pinaka na-hurt doon? Doon sa kinuwento mo sa amin, saan ka pinaka na-hurt? Na-hurt ka ba na pinili niyang tikman yung mas maliit na Chicken Joy? O na-hurt ka dahil binidyo niya yung kanila tapos sa inyo wala? O na-hurt ka lang in general? Alin doon yung parting na-hurt ka talaga? Na-hurt ako in general kasi actually hindi lang yun pala yung first. Ang dami pang videos na nung time lang na yon ko nalaman. Marami pa palang iba. Hindi lang yung ang pinakamasakit pa doon, friend pa namin yung isa. What? Friend nyo yung isa sa kasama sa video? Sa video. Wait lang, iba-iba ba yung nakakasama sa video? Isang tao lang to? Iba-iba. Wow! Yung sa nakita ko na meron akong video, iisang tao lang yun. Yun yung friend namin. Pero yung sa iba, hindi na kasi makita yung mukha kung sino yung kasama niya. Tinanong mo ba So, kung bakit niya ginagawa yun? Baka naman pinagkakakitaan niya yun. Ayaw, parang last na tinanong ko sa kanya yun. Ang sabi niya, evidence daw. So, ang sabi ko naman, evidence for what? Sabi ko, na nakipagtsuksaan ka sa kanila, ganun. Pero ayaw niyang aminin kasi every time na pag-uusapan namin, nagagalit na siya sa akin. Ebidensya ng alin? Yun daw, kasi meron daw yung one time, nung 26, way back 2016, yung ex niya is parang may mga karelasyon din na iba, tapos pinagbantaan daw siya. So parang gagawin niya daw evidence yun for na pag nagkahulian daw at may evidence daw siyang ipapakita. So sabi ko, ha? Parang ang pangit namang evidence yun. Ipapakita mo sa police yung Sex scandal nyo. yung scandal nyo, ganun. Sabi ko. So, yun, every time na pag-uusapan namin, nagagalit siya. Chief, ito po yung scandal ko. Ebidensya. Depensa, ganun. Daw, sabi niya, Nakakaloka. pero I don't believe. Kasi, syempre, parang ginagawa niya akong tanga sa Pero enough na yung evidence na nakita ko yung mukha niya na may nakapatong na iba sa kanya. Yun. Actually, pag ino-open ko yung phone ko, nag-browse ako ng mga pictures.
Then nakikita ko yung video na yun. Gusto ko i-delete pero ayoko. Parang ganun. Sandali lang, nasa sayo yung mismong video? Yung Yes copy. po. Nung videos niya? Yes po. Sinend ko po sa account ko Uy. nang hindi niya alam. Sinend mo through Tama, Facebook Messenger o in-airdrop mo? Facebook Messenger po. Di ka pa nagkuha ng malinaw na copy, di mo pa in-airdrop. Kasi pag Messenger, bumababa yung quality eh. Oo. Yung ano, sobrang linaw nung kuha. Ay, sobrang linaw. Ako sa bagay, meron ka na dong option dun sa Messenger na HD. HD. Pero Yes pag po. picture lang yata yun. Ang kwan po nun, nung time kasi na nasa Manila ako nun, tinatawagan ko siya. Hindi niya sinasagot. Yun pala, yun na yung time na ano. Ang pangit doon, hindi lang video yung ginawa. Ay! Pinicturan niya pa yung lalaki na nakahiga doon sa bed namin. Hubot-hubad. Meron din ako nun evidence. Wait so ikaw din, nangalap ka ng ebidensya. At para sa naman tong ebidensya na to? Na kasi ang nangyari, yung mga friend niya nagtatanong sa akin kung bakit kami nag-break. Hindi ko masagot, ayokong magsinungaling. Ang sinabi ko, meron siyang ibang dinadala sa bahay. Sabi ko kasi, may dinadala siyang iba sa bahay, sabi ko. Tapos, wala naman daw ganito, yung mga friends. Sabi ko, sige, kayo na lang bahala kung maniniwala kayo sa kanya, basta ako may ebidensya, sabi ko. Walang nanghihingi ng ebidensya na yan? May nanghihingi pero ang ginawa ko po is yung picture ng lalaki. Bliner ko yung mukha at saka yung chicken joy niya. Yun lang. So, kita yung bed namin. So, dun sa bed nyo ngayon, sino na yung nandun na lang? I mean, kanino bang bahay yan? Kanino bang apartment yan? Sa'yo o sa kanya? O Actually, yung conjugal? apartment na yun is nirentahan namin way back 2019. Mhm. Kaya alam nung landlord namin na kami. Tapos iba-iba Wala yung na ini-invite ibang niya doon. pumupunta. Jay, Mm. Yes po. pulis ako, patingin ako ng ebidensya. Hoy, Titan! Send po. Hoy, Titan Jello! Ay, yes, mali. Mali pala, Jay. Baka nagyayabang lang yung girl. Mm. O baka pinagkakakitaan niya. Pero masama din yun partner yung kukuhain mo yung ebidensya. Hindi siya pwede, alam ko. Alam kaya nung mga lalaki na nabibidyohan niya? Mm. Actually, ang gamit na phone is yung phone ni partner ko. Mhm. Ang nagbi-video is yung nakapatong. Kaya kita yung mukha. Ganun, no? Taray, may POV, no? Top view, POV, ganyan. Tapos yun, nung time na inopen ko sa kanya yun, sabi niya, may kwento siya sa akin na sabi niya, meron daw siyang naging ex na ganito, ang baho nung ang baho nung chicken joy niya, ganun. So sinubo mo, sabi ko sa kanya ganun. Tapos hindi, naamoy ko mabaho sabi niya. So parang hinuhuli ko siya nung time na yun. Hindi niya alam na yung video nasa akin na. Na tunay na sinubo niya kahit na Natunay na sinubo niya. mabaho. Daw, sabi. Ewan ko dyan sa ex mo. Mag-ex na talaga kayo ngayon. Mag-ex na po. Tapos, naghahabol po siya kasi nakabili ako ng rest house dito sa Baguio. Ay, sa Wow. Baguio. Wow! Nadulas ka na! Nadulas ka na! Sorry. Nadulas ka na, oy! Malamig na lugar. Tama tayo ng... Nakabili ng rest house Sa Tagaytay. sa Tagaytay. Sa Tagaytay. Tapos, naibalik yung dalawang sasakyan ko. Tapos Big time yun, pala to, no? Nung nalaman- Nabalik yung yung nung sasakyan mo? nalaman niyang ganun, everyday na siyang halos every night siya na dumadalaw doon sa bahay. Mhm. Tapos May, hindi ko siya pinapapasok sa gate. may number ka niya, Jay? Meron po. Tawagan natin, Jay. Ayoko na. Parang ayoko na rin siyang every time na pag nagme-message siya sa akin. Actually, friend pa rin kami sa Facebook. Mhm.
Tapos, ang ano niya, ang parating nakikita ko na pinopost niya is about kabit-kabit. Ay. So parang pinaparinggan niya yung sarili niya. Para hindi siya magmukhang guilty. No po, kasi yun yung pinalabas niya sa mga friends namin na ako yung nagloko. So sabi ko, so be it. Pero hindi ka talaga nagloko. Aminin ko sa chat, nagloko ako kasi inumpisahan niya. Then, chat lang naman. Hindi naman kami nagkita personal or walang physical activity na nangyari. Ganun. Yun lang. So, yun yung pinalabas niya sa mga friends namin. Ayaw mo nang bumalik sa kanya. Parang nandiri na po ako eh. Kasi, hinahalikan niya ako tapos galing pala sa chicken joy ng iba. So, parang, ano yun? Bakit nakasave pa yung mga video sa'yo? Kung nandidiri ka, baka nire-replay mo pa yan, ha? Bago ka matulog, ha? Hindi ko siya pinapanood na. Hindi ko na rin ano. Tapos yung friend namin na kasama niya dun sa video, nagme-message din sa akin na pakape ka naman, ganun. Wow, sabi ko, Ano sabi mo? busy sa work. Pero hindi mo sinabi na alam mo na yung nangyari sa kanila. Nung time po na nag-visit yung friend namin na yun dun sa apartment, ay dun sa sa bahay. Nag-inuman kami tapos parang nalasing ako eh. Tapos na-open up ko sa kanya na meron ba kayong ginawang ganito, sabi ko. Tapos ayaw niya ring umamin. Hanggang sa naipakita ko sa kanya yung video, galit na galit siya. Tapos sabi niya, i-message ko siya, gago siya. Nag-video pala siya, tapos hindi. Sabi ko, paano siya ang nag-video? Ikaw yung nasa top, sabi ko. Ikaw yung nag-video, sabi ko sa kanya. Huli. Tapos, nung time na, ayan, galit-galitan na siya sa akin. Lasing-lasingan na gano'n. Tapos, sige, uwi na ako, sabi niya. Tapos, kinaumagahan, nagme-message sa akin na, blinak ko na siya, galit ako sa kanya kasi ganito, bakit ganun, sabi niya. Sabi ko, sa inyong dalawa yan, sabi ko, okay lang naman, sabi ko, wala naman na kami, pwede mo na siyang puntahan. Sabi ko, so, hindi ko alam kung nagkikita pa rin sila ngayon or what. Napasabi ka ba ng ukin? Ganon, yung Ilocano na Mismo. O, diba? Ukin, ganon. Actually, hindi lang yun eh, kasi sabi ko, pasalamat sa nung time na nagiinuman kami, may laman yung bote. Eh, sabi ko, nasasayangan ako kasi ako yung gumastos dun eh. Sabi ko, kung wala lang laman yung bote, baka naipukpok ko sa kanya. Tapang. Oo nga eh. syempre, mga manok eh, di ba? Pag mga manok, di ba? Matatapang. Tandang. Oo. Yung tandang nagalit. Nangampas ng bote. Pero sabi nga nila, violence against animals yun. Kaya yung mga hayop, hindi na dapat hindi dapat sinasaktan. Hello, Jane. Yes po. Kung nakikinig ngayon ang iyong ex-girlfriend, may mensahe ka ba sa kanya? Sana maging masaya ka, tsaka sana safe ka at walang sakit na makuha. Yun lang. Boy, big word yun ha. Ikaw, wala ka naman nararamdaman kahit ano ngayon. Ano po, actually nung time na nag-break kami, I was diagnosed stage 2 bipolar. Ano ibig sabihin nun? Anxiety. Nagkaroon po ako ng bipolar. So, yung may mga naririnig na po ako na bumubulong, na baka matay ka na, hindi mo na kaya, yung ganun. Ganun? Yes po. Pero kamusta ka ngayon? Like, paano mo siya hina-handle? Ano po, kasi ang advice sa akin ng doktor, wag daw akong mag-isa. So, kailangan may mga kakwentuhan ako, kausap ako, ganun. Bawal na ang alak. Ganun. So, yun. Kaya meron po akong
pinapasalamatan ng isang friend na halos talagang everyday na pinupuntahan ako sa work, sa bahay, para lang kamustahin ako. Yan. Lalaki, babae? Lalaki po. Best friend. Best friend. Pwede bang ang best friend maging lover? May asawa na siya eh. Oh, pero may chance. Mas madaling mahuli kapag nakatali. Opo. may asawa na siya, parang may chance pa ha. Sana. Joke lang. Uy, yung biro na ganyan, parang half-meant yan ha. Yung totoo, pinag-uusapan ba natin, lalaki, babae, tahong o talong? Wala yun. Anong wala yun? Anong wala yun? Ano wala yun? Iwanan mo kami, ganito lang. Inaaliw ko lang yung sarili ko kasi kahit ganun na nasaktan ako. Yung kumbaga parang kailangan happy lang. Hindi, Jay, eto, mabilisan, bago tayo matapos, patapos na rin naman tayo eh. Ayos po. Ito, malaking katanungan namin. Talong o Tahong. Talong? Wait lang. Nanlamig ako. So yung tinutukoy mo kanina, lalaki, talong. Yes po. Yes po. Sabi ko na nga ba pumapasok na siya sa isip ko kanina pa Hindi kaya talong to, pinag-uusapan natin. Kasi ang daming ang daming mga videos Tapos, 'di ba? Actually, hindi lang po videos pati yung sa sa work niya. Yung kumbaga may nakaupo na guy tapos nakalabas yung ulit ng puwet. Pinipicturean niya ganun. Ay, nako. So, ano? Ibon mang may layang lumipad. Kaya pala hindi mangingitlog. Wala pala kasi talagang walang egg cell. Ibang cells yung meron sila. Ay, tanda. Yung pala lahat tong mga to, no? Tandang. Ganda pa naman na nalagay kong song sign after ng call Ano? Papalitan ko na lang. Ano? Pare, mahal mo raw ako. So, naghanap ka ngayon ng talong. So, gusto mo, Actually, gusto mo yummy. Hindi na po. Ha? Hindi na po. Hindi, sir, tinanong ka ni Titan Jello, tinanong niya kung tahong o talong. Ano ba talaga gusto mo? Hindi, Eto, final actually, answer. Hindi na ako naghahanap. Final answer. Anong hinahanap mo ngayon? Tahong o talong? Tahong. Oh, sige, bakit tahong? Bakit? Kumbaga parang na-try ko na hindi mag-work sa same yung relationship namin. So, kumbaga parang gusto ko na rin magkapamilya. That's it. Paano kung chubby talong, tapos masabaw na tahong? O, alin dun yung pipiliin mo? Masabaw na tahong. Wow! Jay, anak ng talong ka Sure ka na dyan Final answer na yan Sure na. Sure na. Sure na. Okay, sure na siya. Sige. Sure na siyang talong ang gusto niya. Hindi, tahong nga. tahong. Talong. Masabaw na tahong nga. Masabaw na tahong. Kasi hindi na daw uubra talaga sa kanya yung talong. Wala na. Wala na. Bakit yung bestie mo parang gusto mo pa? Paano kung siya yung nag-offer ng talong? Oo, hindi. Hindi, kasi galing na sa ibang tahong. Kung wala pang pinanggalingang tahong yun, oo, hindi. Tatanggapin mo? Maybe. Maybe? Binigyan na tayo kanina ng sagot na sometimes. Tapos ngayon meron pang maybe. Galing mo, Jay. Anyway, Jay. Masyado na tayo mahabang nag-uusap. Kaya nga, we wish you well at sana makahanap ka na talaga ng tahong na masabaw. Pero alam mo, kung maghahanap ka, wala sa norte niyan. Nasa Cavite yan. Diyan sa may Nobeleta. Paglabas mo ng Cavitex, yung exit dyan, pili ka na lang sa Kawit o sa Nobeleta exit.
Bala ka dyan. Marami doon Maraming- nagtitinda. Na tahong. Tahong. Pag talong, Yung talong, medyo madami sa Baguio. Sa Tagaytay din, madami. Oo, malamig eh. Oo, malamig eh. Doon talaga umusbong yan eh. Pero kahit naman magtanim ka sa bakuran mo, pwedeng umusbong ang talong. yes. Meron ngang talong yung asawa ko ngayon na nandyan sa bakuran namin eh. Yung tanim niya, oo. Malaki maliit. Maliliit yung tanim. Pero yung kanya, Malaki! syempre. Anyway, Jay, maraming salamat. Ingat ka. Bye, Jay. Jay, gusto mo yung talong na asawa ni Rocky? Wag na. Ay, nako. Hindi ko share yan. Jay, thank you. Bye. Kakaloka tong si Jay, no? Grabe, partner. Oo, grabe naman yung plot twist. Kaya pala, wala akong naririnig na isinuksok niya yung Chicken Joy somewhere. Puro pala talagang kainan ng Chicken Joy. Kakaloka yun. Na nag-init yung pakiramdam ko, parang lalagnatin ako, dude. Ako din eh. Anyway, maraming salamat Kabisyo sa pagsama nyo sa amin ngayong umagang ito. Inabot na naman tayo ng madaling araw para lang makapagpasaya tayo ng kabisyo natin. Sana masaya yung weekend ninyo ha. Tsaka kung po pwede, doon na lang kayo magstay sa bahay ninyo. Magtanim kayo sa bakuran ninyo. Nang? Talong. At bumili ng? Tahong. Hindi, Yan. yung tahong dude, pwede mo rin yung pagyamanin sa, sa balde. Babad mo yung tahong. Babad mo yung tahong doon. Tayo mo bumuka. Ganun. Ayan. Anyway, partner, nako, maraming salamat sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Muli, kasama po natin ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Pera. At kasama din natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. So, andog po namin awitin sa inyo by Michael Pangilinan, Pare, Mahal Mo Raw Ako. Metro's #1 Love Radio. Basic!